Hello everyone, I'm Jessa and I will be your guide kung paano nga ba mag-update ng new version ng COR na may QR code at seal badge sa last page. At bukod dyan, ipa-update ang ask for receipt signage to notice to issue receipt or invoice. I know everyone is here since nag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Sa channel namin naglalabas kami ng mga tutorials para sa mga business owners na sila rin ang gumagawa ng kanilang compliance. So if you want more of this, click the bell button below para updated kayo sa aming mga tutorials. Una, ano-ano ba yung mga requirements na dapat natin dalhin? Una is yung old copy ng inyong COR, valid ID, photocopy ng valid ID with sign, and 2 copies ng BIR Form 1905. Ito yung itsura ng BIR Form 1905. So, pwede natin itong i-ready agad and fill outan agad before tayo pumunta sa RTO. Pero pwede naman na doon na tayo humingi ng copy nito and doon na tayo mag-fill out. Pero ngayon, tuturuan ko kayo kung gusto nyo naka-ready agad. So, downloadable naman siya. Search nyo lang kung BIR Form 1905 and then click nyo to. Click yung BIR Form 1905 and then save nyo lang. Then print. Ngayon, tuturuan ko naman kayo kung paano i-fill out ang BIR Form 1905. So dito, itong mga details dito is nakikita naman to sa COR natin. Itong TIN number, RDO code, registered name. Then dito sa part 2, i-check natin itong certificate of registration since ito yung need nating baguhin, yung dapat na new version ng COR. And then, specify natin yung NIRI, which is a notice to issue receipt or invoice. Check natin yung if. Tapos yung iba, yung mga 7 and pababa na leave it blank dahil aside from the COR and NIRI, wala naman tayong need ipa-update. So, ngayon, ganun lang mag-fill out ng BIR Form 1905. Kasabay nitong BIR Form 1905, yung copy ng inyong COR, valid ID, and yung photocopy na isasubmit nyo lang sa designated counter for processing. And after nyan, may kiklaim nyo na ang inyong updated COR and NIRI. I hope naging malinaw po sa atin kung paano ba mag-update ng COR na may QR code at seal badge sa last page and paano ba ipa-update ang ask for receipt to notice to issue receipt or invoice. See you on the next videos! Here at Upturn Business Solutions, we offer services to support your business. Need assistance or have a questions? Get in touch with us today or scan our QR code to get started.